Ano paparito ko man eh. Ikaw siya. Gusto pa ka lang ito ma. Ate, may paparito mo ko tao. Lalay ka rin din ako. Ayan guys, good morning po ulit. Malaglag yung ano ko. Malaglag. Good morning po sa lahat guys. Ayan po. So ayan guys po sa mga ano dyan. Mga gusto po dyan maglapag. Ayan, shoutout po sa ano, sa nag-iisang viewer po natin dyan. Hello po. Kamusta po? Gawang pabayos ko. Gawang pabayos eh. Ay, may kayo. Gawang pabayos. Sabi siya dito. Dala na sa bahay. Rehan! Alartin pa kami. Sa kanila? Ayan, hello po sa ano, viewers po natin dyan. Hello po. Shoutout po sa nag-thumbs up. Thank you po. Ayan guys, shoutout po sa ano, sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Thank you po. Ayan. Ayan yung mga gusto pong magbaba ng kanilang bahay, pwede po tayong magbaba ng bahay guys. Ayan po. So paangat program pa rin po ito guys, kahit na ipopromote ko po yung BL series na ano ano ko po siya. So magpo-promote po ako ng BL series. Ayan, thumbs up done. Thank you so much ano Bianansing YT. Hello po. Shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Ayan guys, thank you po sa lahat. Ayan guys, sa mga ano po dyan. Hindi ko lagyan ng tubig na eh. Huwag natin video. Ayan, shoutout po sa lahat ng 3 million of the house guys. Shoutout po sa inyo. Pwede po tayo maglapag ng sarili nating bahay guys. Pwede po tayo maglapag guys habang nandito po ako. Ayan po. Thank you so much guys. Ayan, naglapag na po si Bianan. Sino isang katay? Ayan guys, naglapag na po si Bianan. So, ayan po, pwede po tayo maglapag ngayon guys. Thank you so much. Yung tuyo awang yung ano ka ba? Gusto ko ako ng sinikan mamaya. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat po. Ayan guys, pa-share po naman ng video natin guys. Pa-share po ng video natin. Sa mga nanonood po dyan, pa-share naman po ng video natin guys. Pwede po natin siyang i-share. Hindi naman namin nakita. Pwede natin siyang i-share guys. Pwede po natin siyang i-share. Ayan, shoutout po sa 1 million of the house. Ayan. Hello po, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan po, maraming salamat. Alam mo, may galapang ako dito. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga ano natin dyan, mga friends natin. Hello po. Ayan, meron na po tayong 1 million of the house. Ayan po, thank you so much po. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Ayan, siya, kay Shane Colles. Ayan si Shane Colles guys. Pakidikitan na lang si Shane Colles. Bigyan ko siya ng jacket niya. Ayan, thank you so much. Ayan, Bianan. Ayan, pwede ka na makipagdikitan dyan. Pwede na po. Ayan po, binigyan ko na po siya ng jacket niya. Ayan po, magparami po tayo. Patamsak naman Shane Colles. Hello sa'yo. Hello sa'yo, Shane Colles. Ayan, si Shane Colles. Thank you. Binisita kita. Ayan, salamat sa iyong pagbisita. Patamsak naman po kay host. Patamsak naman si host. Thank you, Shane Colles. Maraming salamat sa iyong patamsak dyan. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga ano dyan. Shane Colles, abangan mo ang aking BL series. Ayan, promote kita doon kung gusto mo. Ayan po.
Sa lahat po ng ano dyan, tumatanggap din po ako ng sponsorship sa product review guys. Ayan, pwede po. So ayan guys, bale pinopromote ko na po siya ng maaga kasi po na malapit na po namin i-release yung ano namin, BL series namin na gagawin po namin. So ayan guys, sa mga gusto po dyan magpa-product review guys, pwede po tayo. Oh, bago na balo. So ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan through online guys. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ha? Executive director na siya ng Maling. Uy. Shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online guys. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Hindi mo mag-dewe. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat. Ayan, thank you po sa inyong pagbisita, guys. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Ayan, andyan na si Spinach 24. Ayan po, thumbs up dan host. Thank you pa sa pa-thumbs up mo, be. Ayan, pwede ka nang makipagdikitan dyan. Binigyan na kita ng jacket. Ayan. So, ayan guys, sa mga ano po dyan, gusto po dyan makipagdikitan, pwede po tayo dito. Welcome po tayo sa bahay ni Jomsky 18 Vlogs. Ayan po. Si Jomsky 18 Vlogs, guys, ay may nalalapit po siyang release ng kanyang BL series. Ayan po, pwede po tayong manood ng BL series niya. Pwede din po natin siyang i-share at i-ano po siya sa ating mga community dyan. Ayan. Sige host, maya po. Ayan, thank you so much Spinach 24. Maraming salamat sa iyong pa-thumbs up dyan. Ayan, pwede po tayo makipagdikitan dyan guys. Maraming salamat. Ayan guys, thank you po sa lahat ng mga thumbs up nyo dyan guys. Thank you. Ayan po, pwede natin bisitahin si host. Ayan, hello po sa iyo Mr. Spinach. Ayan, thank you so much po. Ayan guys, sa lahat po ng mga viewers natin dyan, ayan, 4 million of the house guys. Thank you po. Ayan, 4 million of the house po tayo guys. Thank you po. Hello po, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan online. Ayan, thank you sa inyong pagbisita. Maraming salamat po. Ayan guys, yung mga gusto po dyan magpa-promote ng kanilang channel, lapag nyo lang po yung inyong bahay dyan. Sabihan lang po natin si host. Ayan, thank you. Ayan, pa-thumbs up nyo po. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga pa-thumbs up nyo guys. Thank you. Ayan, thumbs up dan host. Ayan, sabi po ni Sir Viral. Ayan, si Sir Viral guys, dikitan nyo po siya. Super legit po niya ni Sir Viral. Ayan guys, si Sir Viral po ay siya po yung namin doon sa GC namin. Siya po yung the best na host. Grabe. Super legit ni Sir Viral guys. Yung mga gusto po dyan makipagdikit kay Sir Viral. Ayan, pwede po tayo. Ayan si Jemary. Shout out idol. Ayan, shout out sa'yo. Shout out kay Jemary Amiro. Ayan, binigyan kita ng jacket. Baka gusto mo makipagdikitan dyan. Pwede po. Ayan guys, thank you so much po. Shout out po. Hello po sa'yo. Ayan guys, shout out po. Ay, baba na ulit si Bianan YT. Ayan po, pwede ka na makipagdikitan dyan. Bianan YT. Pwede mong dikitan si Sir Viral. Ayan si Sir Viral, super legit niyan guys. Super legit po ni Sir Viral. Si Sir Viral po ang pinaka super legit guys. Maraming salamat po. Ayan, thank you so much po sa inyong pagbisita kay host. Ayan, maraming salamat. Guys, si host ay nag-LS po siya ng every 10 AM ng Monday to Friday po. Then Saturday busy po siya. Kaya Saturday, Sunday busy po si Sir host. Ayan po, thank you so much sa inyong pag-intindi. Ayan guys. Bisitahin nyo lamang po si host. Araw-araw po siya every Monday to Friday guys. Maraming salamat po. Ayan, sa mga gusto pong makipagdikitan dyan guys, welcome po kayo kay host.
Doon, nag-attend sa Sol. Doon. Hindi. Nag-attendance ka? Saan ba mag-attendance? Okay. Ayan, maraming salamat po sa inyong patamsak dyan. Ayan, pwede po tayo makipagdikitan kay host. Thank you so much guys. Ayan, BLS. Oh my God, BLS daw. So, ayoko makipag-BLS muna ngayon. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagbisita kay host guys. Ayan, pwede po tayo makipagdikitan dyan. Saan yun, Lo? Mga comments. Anong sasabihin, Lois? Yung ano pangalan mo, year mo, tapos yung course mo, tapos Wala na ako kamar. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers dyan. Ayan, BG lang ako host. Ayan, thank you sa iyong pag-BG dyan. Ayan, shoutout sa'yo. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng mga BG dyan. Ayan po, 3 million of the house. Pwede po tayong magdikitan guys. Ayan po. Pwede po tayong makipagdikitan dyan. Ayan po, shoutout po sa 2 million of the house. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan, hi Ma'am Jemary Amiro, belated happy birthday po. Ayan, sabi po ni Sir Viral, hi Ma'am Amiro. Ayan. Bigyan natin ng jacket si host, ay si Sir Viral. Ayan. So may jacket na si Sir Viral, ayan po. Ayan, sabi ni Sir Viral, hi Ma'am Jemary Amiro, belated happy birthday po. Ayan, belated happy birthday po pala Ma'am Jemary. Hello po, shoutout po sa inyo. Ayan guys, sa mga ano po dyan gusto pong makipagdikitan, pwede po tayo makipagdikitan kay host. Kung di nyo pa nakadikitan si host guys, dikitan nyo na po si host. Ayan, pwede na pong magbaba si Sir Viral ng kanyang bahay. Kung gusto niya pong magbaba at didikitan po siya ng mga nariyan. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga bumisita kay host ngayong araw. Ayan guys, yung mga ano po dyan, yung mga gusto po dyan, makipagdikitan, pwede po makipagdikitan guys. Libreng jacket po, libreng jacket guys. Libreng jacket po siya guys. Ayan, thank you po sa lahat po ng nariyan. Maraming salamat. Ayan, sabi ni, ayan, shout out sir, thank you viral mix reaction. Ayan, sabi po ni Ma'am Jemary, ayan po, shout out daw po, sabi ni sir, ni Ma'am Jemary. Ayan guys, happy, for million of the house. Ayan, thank you so much. Ayan guys, sa lahat po ng mga viewers po natin dyan, thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, hello po, shoutout po sa 4 million of the house. Hello guys, kamusta po kayong lahat? Ayan, sensya na po sa background natin. Ayan po. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Thank you so much.
Ayan. Maraming ano dyan, oh. Ayan guys, thank you sa inyong pakikipag Palis mo ba, ano? Ayan, Dan Tamsak Ho, sabi po ni Nyoli Colors. Ayan, Nyoli Colors, pwede kang makipagdikitan dyan. Bigyan kita ng jacket. Ayan, patamsak na rin si host. Ayan po, kung di nyo pa nadikitan si host, pwedeng makidikit kay host. Maraming salamat po. Ayan guys, thank you so much. Ayan guys, sa lahat po ng mga hindi pa po dyan nakakadikit si host, pwede natin dikitan si host. Ayan guys, abangan nyo po ang BL series na ilalabas po namin guys. So, ayan po, bali, nagbi-briefing na po kami para po dyan sa BL series na ilalabas namin. So, bali, tapos na namin yung meron po kaming live stream po. Ipapakilala po namin yung mga cast ng BL series na gaganapin namin. This coming Thursday po. Sa Thursday po, online po kami sa aming sa aking Facebook account. Ayan, mayroon ka ng jacket, Miss Nyoli. Pwede ka na magbaba ng bahay mo po. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo. Kaya na tatawagin niya yung mga anak niya. Ayan, di nagpunta sa LS ko kagabi, host. Daming nanalo kagabi, 100 bananas at 40 hours watch. Ay, sayang po. Hindi po ako halos nakapag-online kagabi. Sir Viral, kasi may nangyari dito sa amin. May kakaibang nangyari po. May nasapihan. Hindi ako nakapunta kagabi, sir, kasi may nangyari po dito. Nasapian po siya. Ang tagal-tagal po. Mga bandang 2:00 na ata kami bago natapos. Sensya po. Next time, host, pupuntahan ko po kayo. Nagtatamsak naman po ako, host, pag nag-LS kayo. Minsan gamit ko din po mga ninja moves ko po. Kasi minsan di na po ako nakikipagdikitan kasi nalalagas. Ayan guys, ayan, nagbaba na po si Ma'am Nyoli. Ayan po, thank you. Thank you, you're welcome po. You're always welcome po dito sa aking bahay. Ayan po. Ayan, pwede mo na silang dikitan. Ayan, andyan si Sir Viral. Super legit niyan guys, super legit niya. Ayan, shoutout po kay Nyoli. Hello po. Hello po sa'yo. Shoutout po sa'yo. Ayan, Gansing TV. Ayan. Sige, dikitan mo lang sila. Mag-iwan ka ng bakas at ilagay mo ang #JomSkyVlog. Babalikan ka nila agad. Mga legit yan, be. Ayan guys, yung mga gusto kong taga saan ka, host? Taga Pangasinan po ako. Ayan po, nagbaba po ako ng group dyan. Pwede po kayong mag-join. Ayan po, pwede nyo pong mag-join. Parang gusto ko na tuloy umuwi ng province. Taga saan ka ba, Ma'am Yoli? Ayan, uwi ka na sa probinsya. Maganda dito. Fresh air pa. Ayan guys, shoutout po sa 5 million of the house. Maraming salamat. Thank you. Lady host. Ayan. Layo naman. Ay,
Ayan guys, isa po siya sa cast na ano, na gagawin kong BL series. Ayan po. Yung mga gusto po dyan, ano guys, ano, pa-share naman po ng aking video guys. Thank you so much po. Ayan, pinopromote ko na rin po kasi yung ano, BL series na gagawin ko kasi. Ayan, abangan nyo po ang aking BL series. Ayan po. Pinamagatan ko po siyang ano. Andyan naman po yung nasa thumbnail ko po. Yan po yung pamagat ng ano, BL series ko po. The Secret Love Story. Boys lovers po siya kasi. Patamsak naman ako guys. Patamsak naman po. Ayan, thank you po sa patamsak. Ayan po, nadagdagan po ulit ang tamsak natin. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. Ayan, pwede po tayong magbaba ng bahay guys. Huwag po tayong mahihiyang magbaba ng bahay. Ayan, a big shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan po online. Thank you so much. Ayan si Althea. Ayan, Dan Tamsak. Ayan po, pwede ka na po makipagdikitan dyan. Binigyan na kita ng jacket. Maraming salamat Althea sa iyong pagbisita sa aking bahay. Ayan po, thank you so much. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Libre lang po. Makipagdikitan ka lang dyan at kung di mo pa kadikit si host, pwede mo ding dikitan si host. Ayan guys, sa mga ano po dyan, sa mga hindi pa po kadikit si host, pwede po natin dikitan si host. Ayan po, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat. Ayan nga po pala, condolences po pala kay Kuya Lloyd, Cafe Cadena. Ayan guys, nakakalungkot talaga yung nangyari kay Kuya Lloyd kasi sobrang siya talaga yung ma-influencer sa lahat po. Tapos siya na naman yung namatay. Ayan po, condolences po pala kay Kuya Lloyd. Ayan, napakaraming natulungan kasi ni Kuya Lloyd kaya ganun na lang. Kung ganun na lang po yung yung pagluluksa ng karamihang YouTuber kasi ang dami niya talagang naiambag sa sa buhay pagiging YouTuber. Ayan po. Dan join host. Ayan, sige, accept ko na lang po. Accept ko na po. Ayan, Althea, baka gusto mong mag-join sa aking ayan po. Baba ko ulit siya guys, baba ko ulit. Ayan, join lang po kayo dyan guys para maging updated po kayo kay host. Ayan po. Thank you so much. Ayan, shoutout po sa lahat. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. Ayan, nag-upload ko na to. Ayan, shoutout po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, thank you po sa patamsak guys. Maraming salamat po sa patamsak. Yung mga gusto po dyan magbaba ng kanilang sariling bahay, ayan, pwede po tayo makipagbaba. Ayan po, ayan si Melvin's Purple TV, ayan po. Ayan, thank you. Bell sa'yo, ayan po, pwede ka na makipagbaba dyan. Maraming salamat po. Pwede ka na pong magbaba po dyan. Member Sir Bon, ayan, thank you po kay Sir Bon. Ayan po, maraming salamat kay kay Sir Bon. Ayan, member po ni Sir Bon. Thank you po. Balikan kita, magbaba ka po ng bahay para madikitan kita sa tatlo ko pong ninja at saka isa kong main.
Ayan po, maraming salamat. Sir po ba? Sir Melvin's Purple TV. Ayan po. Thank you so much po sa inyong patamsak. Ayan, hello kay Lady Mitch. Hello po. Ayan, hello po. May jacket ka na po, Lady Mitch. Ayan po, thank you po. Patamsak naman po si host. Ayan po, maraming salamat po, Lady Mitch. Ayan po, pwede po kayo magbaba ng bahay nyo kung gusto nyo po, may iro na po kayong jacket. Yes po, sir. Hehehe. Thank you po. Ayan, pwede po kayong magbaba ng bahay nyo dyan, guys. Maraming salamat po. Ayan, nagbaba na po si Lady Mitch. Ayan, pwede nyo po siyang dikitan at nagbabalik po sila. Ayan, yes host, thumbs up done. Ayan, thank you so much po. Ayan, maraming salamat po sa pagbisita nyo po kay host. Ayan guys, abangan nyo po ang i-release po naming BL series. Ayan po. Bali, naghahanda na kami para sa aming BL series. Open din po kami para po sa sponsorship. O, Gcash sa kanto. Ayan po. Walang Gcash sa kanto kaso mayroon silang throw money. Pero pwedeng mag-cash out ata doon. Itanong mo muna. Walang Gcash daw sa kanto. Walang Gcash pero dyan ako nagbabayad ng Gcash ko. Pero walang Gcash na. Walang Gcash pero pwedeng dyan siguro mag-cash Pwede out. magbayad pero hindi pwede. Walang lang. Siguro. Try mo lang mag-cash out kasi wala akong ID eh. Wala pa akong ID. Kukuha pa lang ako ng ID ko. Kasi yung tamat. Ayan padalaw po mag-iwan daw ng bakas. Ayan, mag-iwan na kayo ng bakas kay Ma'am Lady Mitch. Ayan si Althea, makipagdikita na kayo dyan. Ayan po, makipagdikita na po kayo. Maraming salamat. Ayan guys, tumatanggap po ako ng sponsorship po at promote ko po yung channel nyo po para sa aking BL series po. Ayan, maraming salamat. Please watch my song. Ayan. Sige po. Open link ko nga to. Ayan, binisita ko siya. Guys, bisitahin niyo po itong binabakong bahay. Ayan po, binabako po siya. May binaba po ako guys, pakibisita naman po. Join po kayo dyan guys, join po kayo. Maraming salamat po. Join po kayo guys. Ayan po, join po kayo. Thank you po sa inyong pag-join. Join po kayo dyan guys. Maraming salamat po. Ayan, makipagdikita na kayo dyan guys. Althea, dan full package. Ayan, full package daw kay Althea. Althea, balik mo na lang Althea. Full package daw, sabi ni Ma'am Lady Mitch. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat po. Ayan, good morning po sa lahat. Iwan lang po ang tamang bakas video ko. Balikan ko agad ikaw. Ayan, sabi po ni Melvin's Purple TV. Ayan guys, thank you so much guys. Maraming salamat po. Ayan, baka gusto nyo pong bisitahin saglit po. Bigyan ng panahon po ang binaba po ni host. Ayan po, click join lang po kayo guys. Click join. Ayan guys, click join lang po kayo. Click join po. Click join lang po kayo dyan guys. Ayan, patamsak dan naman si host. Ayan, join dan. Ayan po. Sige, bisitahin ko siya saglit. At i-confirm ko. Ayan, nandito na po si Althea. Approve ko na po siya. Ayan, thank you so much sa pag-join, Althea. Ayan po, maraming salamat po sa inyong pag-join. Ayan, baka naman po, pwede po tayong mag-join sa binaba po. Pwede po yan. Ayan, abangan nyo po ang aking BL series, guys. Maraming salamat po. Pakiabangan po ang ating BL series. Ayan, yung hindi pa po nakakapag-join, guys. Ayan, pwede po tayong mag-join. Pre, naroon mo, pre. Langsung wajikin. Oh, may limog. Outdoor. Talaga ba?
Iya kau lah, yang ini lah. Bikin ko ni, kay cleansing ko ni, may. Pordon ko ni. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Ayan, nag-i-invite na po tayo guys. Nag-i-invite po tayo para po sila ay pumasok. Ayan, salamat po. Ayan. Ayan guys, ayan si Lady Mitch thumbs up dan. Sabi niya, Ma'am Lady, dan na po, full package. Ayan, thank you so much po dahil nakikipagdikitan po kayo. Ayan, maraming salamat po. Makipagdikitan lang kayo dyan guys dahil sinashare ko po sa aking ano. Ayan guys, sabi po ni Melvin Dan na po, Kalembang. Ayan, thank you so much guys sa inyong pakikipag-cooperation. Ayan, maraming salamat po. Ang paki. Maraming salamat. Ha? Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin. Maraming salamat. Kasi pre, masingit na sa guys. No, hindi mo tanda niya akin. Kasi mo, ay, bunda ko, labyo. Yung hotel. Dalawa. Ayan, thumbs up down host. Ayan po, thank you so much po. Ayan, jakitan kita po, Miss KZK. Ayan po, KZK. Thank you po, boomers. Ayan, maraming salamat. Ayan, pwede ka na pong makipagdikitan. Ayan, maraming salamat po. Ayan guys, shoutout po sa lahat po ng viewers po natin dyan. Pwede na po kayo maglapag ng bahay. Ayan, pwede ka na maglapag ng bahay mo, KZK Boomers. Ayan po. Pwede kang makipagdikitan dyan. Libreng-libre yan.
Ano? Ayan, nagbaba na po sila guys. Thumbs up done. Thank you so much. Ayan. Karang jacket, Miss Leia. Ayan po, dan thumbs up po. Maraming salamat, boy. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Mayroon ka na pong jacket, Miss Leia. Ayan po, thank you so much. Nanggaling po ng Korea yung jacket namin. Ah, peng? Hindi jacket. Yung peng. Ito na yung mga ko. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat po. Diba? Kailan pa siya ganyan? Ayan guys, kay Moments of Love. Hello po kayo, Moments of Love. Ayan, andito ka na ulit. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan po, andito na po siya. Ma'am, nakaway, musta sayang. Wala kayo kagabi. Dami akong ato. Ayan. Ayan, thank you so much po. Ayan po, pwede na po kayo makipagdikitan dyan, ma'am. Ayan, KNY Vlogs. Ayan na po, nagbaba na rin po siya ng bahay. Ayan, pa-thumbs up naman po, KNY Vlogs. Ayan po, maraming salamat po. Ayan guys, ayan po, pwede na po kayo makipagdikitan guys. Pwede na po. Dumadami na po tayo. Ayan, thank you po sa inyong mga pa-thumbs up dyan. Ayan, 15 pa-thumbs up na po tayo. Maraming salamat sa inyong pa-thumbs up dyan po. Ayan, thank you po sa lahat po. Ayan, sa aking group sa BMR. Ayan po, thank you po. Ayan po. Ayan, Team Pamoni. Ayan po. At maraming salamat din po sa Couch Club. Ayan, maraming salamat po sa inyong pa-thumbs up dyan. Ayan guys, maraming salamat guys. Makipagdikitan lang po kayo dyan. Libre lang pong mangisda. Libre pong mangisda dyan. Ayan. Maraming salamat po. Hello po, 8 million of the house. Maraming salamat. Ayan guys, pwede na po tayong, ayan, BG lang mi host, nasa work po mi. Ayan, thank you po Ma'am Moments. Ayan po, maraming salamat po. Maraming salamat po sa iyong pag-BG yan po. Ayan, thank you so much. Malaking tulong po yan para sa akin. Thank you po. Ayan guys, makipagdikitan na po tayo guys. Thank you po sa lahat po na makikipagdikitan sa akin. Maraming salamat. Ayan, a big shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Shoutout po kay Melvin's Purple TV. Ayan, good morning po sa lahat. Iwan lang po ng bakas sa video ko. Ayan, sabi po. Ayan po, sabi po naman ni Sabi naman po ni Melvin's, ayan, ay ni KNY. Melvin's Purple, nakapagbakas na sa magbisita yung bahay. Ayan, pwede na po makipag-bitan dyan guys. Pinas time, boy time first. Ayan guys, sabi po ni Boy Time First, LS ko, 10 PM Pinas time po. Let's connect. Ayan po, ayan, pwede daw po kayong kumonect sa kanya guys. Ayan po.
Okay, Boy Time First. Ayan, thank you so much. Guys, bisitahin niyo po si Sir Boy Time First, guys. Super legit po niyan, guys. Ayan, andyan na po si Joel Gagamboy. Ayan, baka naman Joel Gagamboy, patamsak si host. Maraming salamat po. Hello po sa iyo, Joel Gamboy. Joel Gagamboy, pababa ng bahay. Ayan, pababa daw ng bahay. Okay na host. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, 16 thumbs up na po tayo guys. Maraming salamat po. Ayan guys, paramihin lang po natin. Ayan, andito na po si Mami Jazz Montemayor. Ayan, bigyan na po kita ng ng bahay, ng jacket mo po. Ayan, andyan po, ayan. Tamsak Dan Host, Team Couch Club. Ayan, maraming salamat po sa Team Couch Club. Ayan. Maraming salamat po. Napaka-supportive talaga ng Team Couch Club. Ayan. Salamat po. Ayan po, pwede na po kayo makipagdikitan dyan. Magbaba kayo ng mga sarili nyong bahay, guys. Thank you so much po sa inyong patamsak dyan. Maraming salamat po. Ayan guys, makitamsak lang kayo dyan guys, makipagdikitan, magkalimbangan po. Ayan po, thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan guys, thank you po. Medyo mabilisan lang po tayo ngayon guys dahil marami po nagawa si host. Inaasikaso niya po yung BL series. Marami po tayo guys. Thank you so much po sa lahat po ng naririto. Ayan. Ayan, sabi po ni Mami po. Sabi po ni Mami Jazz. Dikit na po kayo guys. LS din 8 PM Pinas time. May grand LS din po sa September 17. Win watch hour and 1K cash. Ayan. Bisitahin kita Mami Jazz Montemayor. Mahilig ako sa pangyan. Ayan po. Bisitahin po kita. I-share ko din sa mga community ko po. Ayan po. Thank you so much po. Ayan, a big shoutout po sa LS po ni Mami Jazz. Ayan po, nag-LS po siya. Yes, host, pasyal ka po, Maya. Ayan, sige, pasyalin kita, ma'am. Ayan, maraming salamat. Pero ninja gagamitin ko, Ma'am Jazz, Ninja gagamitin ko po, alam mo naman po. Nag-LS tayo ngayon. Ayan. Ayan guys, shoutout po sa sa channel po ni Mami Jazz. Ayan po, pwede niyo po siyang bisitahin. Yes, host, okay lang po. Ayan, thank you so much po. I-thumbs up ko po yung dalawang ninja ko mamaya. Ayan po, maraming Ayan guys, wag niyo pong kakalimutan guys, pa-support naman po ng aking BL series. Ayan, Joel Gagamboy, dana po ako sa bahay niyo, sabi po ni KNY Vlogs. Ayan, mega love shout out to all guys. Ayan, sabi po ni Mami Jazz Montemayor. Ayan, mega love shout out daw po. Mega love shout out po sa lahat po ng mga viewers po natin online. Maraming salamat po. Dito ka, baboy. Dito ka, Halika dito, dali. Pakita ka dito, dali. KNY Vlog, na po ako sa iyo. Ayan, sabi po ni Gagamboy. Ayan po, maraming salamat. Ayan, bakit may bumawi ng pa-thumbs up? May bumawi po ng pa-thumbs up niya. Ayan, andito na po yung baboy namin. Binebenta po namin siya for only 2 pesos. Charot. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. Ayan po, thank you bisita. Ayan, sabi po ni Melvin's Purple, ayan, Dandikit at Bell Sir, KNY Vlogs, good morning po sa lahat. Iwan na lang po ng baka sa video ko, balikan ko po agad. Ayan, thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, bakit po may bumawi po ng patamsak niya guys? May bumawi po ng patamsak niya guys. Maraming salamat sa iyong pagbawi ng patamsak mo. Ayan, mega shout out po. Legit tayo dito. Tulungan, stay connected to all. Ayan, sarap po. Maraming salamat. Mega shout out. Okay. Ayan, mega love shout out po sa lahat po ng mga viewers natin dyan
online. Thank you so much po. Ano, Tiris? Ayan. Shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa lahat po ng legit po dyan. Ayan guys, sabi po ni KNY Vlogs, legit tayo dito. Tulungan, stay connected to all. Yes po, wala pong budol-budol dito guys. Huwag po tayong magbudol-budol. Karma is real. Guys, karma is real po. Andito lang po ang karma. Di nag-move. Oh my God. What's happening? Babayad ng mga sawa. Oh, wag yung pipindutin. Mamamatay. Tito, na pinipindot niya eh. Mamamatay po. Hindi lalong mga to. Ayan guys, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin. Thank you so much po. Ayan guys, thank you so much. Tita Nancy, anong tapos si Eric, pinipindot nila yung ano. Bakit space? Ayan guys, shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat po. Ayan, tama yan Kuya Jomski. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat. Mega love shoutout po sa 5 million of the house. Ayan po. Shoutout po sa lahat. 7 million of... Guys, iwasan po natin ang pagta-type po ng ng capital letters guys. Maraming salamat po. Iwasan po natin yung mga ganun guys. Mapapalo po si host. Maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. No. Ayan guys, yung mga hindi pa po nakaka-join sa aking group. Sa aking group page guys, ayan po, pwede po kayong mag-join guys. Pwede po kayong mag-join. Ibababa ko po yung bahay ko. Ayan guys, ayan, binaba po ni host. Ayan guys, dikit na po tayo. Stay connected po tayo sa lahat. Guys, ayan po, join na po kayo guys. Click nyo lang po yung binaba ni host. Guys, ayan po. Stay connected po tayo sa lahat, guys. Thank you so much po sa inyong patamsak, guys. Ayan po. Tiis lang, guys. Mabilisan lang po tayo ngayon, guys. Mabilisan lang po. Stay connected lang po tayo, guys, sa lahat. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Ayan, a big shoutout nga po pala kay MC Vlog. Ayan, happy Mansari po, happy third Mansari po. Mansari guys, ayan. Ayan sa Timbanis po pala, third Mansari. Alis ka dyan. Ayan po, shoutout po kay kay Spinach. Ayan, Spinach. Colors, ayan, kay Mild Colors. Ayan guys, pwede na po tayong dumikit guys. Ayan po. Yung binababa po ni host guys, pwede po kayong mag-join guys. Pwede po tayong mag-join. Pwede po tayong mag-join guys. Mega shoutout sa 7 million of the house guys. Thank you so much. So much. Ayan, thank you po. Ayan, may LS time 7 PM PH. Time Lapagan Dikitan. Ayan, thank you po. Bisitahin kita minsan ma'am. Ma'am Mel Benz Purple. Ayan po. Thank you so much po. Mega love shoutout po sa lahat ng mga millions na nandyan po. Ayan, thank you po sa inyong support. Ayan guys, ayan po, for sale na rin po itong namin. Ayan. For sale po siya guys. Charot. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat po. Guys, pa-join kayo guys. Join po kayo dyan po sa binababa ko pong Ayan guys, pa-join naman po. Click join nyo lang po guys yung binaba po ni host.
Click join lang po guys, click join. Ganun po, sige. Wala po code na dagdag sa akin. Wait ko na lang, thanks. Oo, wait mo na lang. Huwag po nating i-refresh yung ating bahay para po hindi po tayo mabawasan dahil nagpapalo po si Ho, ay si Lolo. Kasi the more po, parang share ko lang po sa inyo, the more po na nire-refresh nyo po yung bahay nyo, nababawasan po yan. Kasi napapansin po ni Lolo na nakikipagdikitan po tayo, ganon. Kahit pansinin nyo po, habang nire-refresh nyo po siya, nababawasan po siya. Kaya hanggat maaari po, okay lang po na wag nyo pong pansinin. Mas maganda po yung ganon. Ayan, nagbaba po ng bahay po si Boy Time First. Ayan po, super legit po niya ni Sir Boy Time First. Maraming salamat po. Dikit na po kayo. At mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas. Yan po lang. Kaso ng mga lipat na wala pa sobrang 20. Ayan guys, sa mga gusto po dyan makipagdikitan guys, ayan po, maraming salamat. Noted host, thanks po. Ayan, oo, kasi based on my experience, ganyan talaga. May 50 nga po, 50 na dumikit sa akin, pero nawala, nalagas, kasi refresh talaga ako. Ganun kasi parang, syempre nakaka-excite. Ayan, ang dami nang dumidikit sa akin, ganun, pero nung nire-refresh ko na, mabawasan. Ganun talaga si Lolo guys, hindi natin makuha ang mood niya. Talagang nagbabawas siya, lalo na po pag makikita niya yung community natin, ganun. Nakikipagdikitan tayo sa iba, yan. Ganun, mas madalas po siyang namamalo. Ayan, mega love shoutout po sa naninirahan pa po sa aking tirahan. Ayan guys, pa-support po, abangan po natin guys. Ayan po, stay kalembang po tayo kay host. Dahil may nalalapit po na BL series si host guys, pa-support naman po siya. Tumatanggap po ako ng sponsorship. Ayan guys, yung mga gusto po magpa-product review dyan guys, yung may mga business po dyan, product review, ipadala nyo lamang po sa aking address. Ipadala nyo lang po sa aking guys, sa address ko po. Ayan, i-product review po natin yan. Ala. Pero na yung kartuman, sa ipang isawang ko. Ayan, sa Gcash account ko din po guys. Ayan po, yung mga gusto pong magpaano dyan, pwede nyo pong ipadala sa aking Gcash account. Ayan, promote po natin yung mga natin, sarili nating channel dahil tayo lang din po magtutulungan. Ayan, maraming salamat po. Mega shout out po sa lahat po dyan ng mga nariyan. Ayan. Ayan guys, stay connected po tayo sa lahat guys. Ayan, let's connect 10 PHPM po. Ayan, Pinas time sabi po ni Sir Boy Time First guys. Maganda pong pumasok sa Boy Time First guys kasi ang dami pong bumisita doon guys. Marami po kayo makaka-connected guys. Thank you so much guys. Dikit lang po kayo guys. Ayan po, stay connected po tayo sa lahat po. Ayan po. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you so much po sa ating 5 million of the house. Ikaw pupunta ng kanto, may bili ng gata. Bakit wala dyan? 40 dito. Kaya na. Kaya ulit? Bumili din sila sa kanto lang. Ayan guys, mega love shoutout guys. Ayan po, pasok po kayo sa aking LS. Ayan, keep in touch. Ayan, thank you so much guys. Ayan po, makipagdikitan lang po tayo dyan guys. Ayan po, wag po natin bawiin ang kung ano man. Ayan guys, kasi andyan po ang karma is real. Mega love shout out po sa lahat po. Ayan, okay, thanks po. Ayan, sabi po, maraming salamat po. Wala nung amin niya. Yan. Wala, kwak lang.
Sabong mo. Ayan guys, thank you so much guys. Maraming salamat po. Ay, babe, papala na tayo ulit. Gagad na. Bakit bumili ka? Papakawalan na rin. Bumili siya. Ha? Magkasawa na? Papakawalan natin na kagad. Ay, bumili ka. Mega love shoutout po sa lahat po ng viewers natin dyan online. Maraming salamat. Yan pala. Oh, ganun ba nga kung ang kapara? Pag sila ang ngayon naman, kung kutsi ka papa na yun, saan yun? Sabog na rin ko sa. Hindi man, hindi ko mo ito. Mga babagsahin pa. Ganito lang yan. Ganito lang yan. Umalat ka po eh. Umalat ka po eh. Ayan, mega love shoutout po sa 4 million of the house. Maraming salamat po. Tamang thumbs up, dikitdan lang po kayo. Kalembang all guys. Ayan po, maraming salamat po. Ayan, wag po tayong mahihiyang magdikitan guys. Maraming salamat po. Ayan po, thank you so much po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Maraming salamat. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po. Ayan, maraming salamat guys. Maraming salamat. Hello po sa lahat. Ayan guys, pasok na po kayo sa aking LS guys. Ayan po, maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan guys, pasok na po tayo sa aking LS. Maraming salamat po. Mega love shoutout po sa lahat po ng viewers natin dyan. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat guys. Thank you po. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng 5 million of the house. Maraming salamat. Nakuha mo, Dre? Nakuha mo? Ha? Nakuha mo? Bakit to eh? Sabay mo magkaganong balat. Karga mo ito. Atay. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Maraming salamat po. Ano mo, galing ka balat ka. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Thank you so much. Ayan, mega love shoutout guys sa lahat.
Ayan. Sabi po ni ni Kylie, Adventure Dan Thumbs Up Host. Ayan, sige, pwede ka nang pumasok diyan. Ayan, pwede ka na makipagdikitan. Lagyan na kita ng jacket. Nanggaling po kay Willie Villame. Ayan po, thank you so much. Ayan po. May jacket ka na, Ma'am Kylie. Ma'am Kylie, pwede ka na magbaba. Pa-thumbs up na lang po si host. Thumbs up dam nyo na lang po siya. Maraming salamat po. Ayan, pwede ka na makipagdikitan po dyan. Maraming salamat. Dan thumbs up daw. Ayan, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo, Ma'am Kylie. Pwede ka na pong magbaba. Ayan, pababa ng bahay sa mga gustong magpadikit. Ayan. Sige, magdikit ka na dyan, be. Magdikit ka lang, mag-iwan ka ng bakas. Makipagdikit ka na dyan, super legit yung mga yan. Mag-iwan ka lang ng bakas, Mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Shoutout po sa lahat. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng naririyan pa sa ating pakanan. Mega love shoutout po sa lahat po dyan. Thank you so much. Ayan guys, hi po nasa likod niyo po. Ha. Kuya, hi daw sa nasa likod ko. Ang puti-puti ng tigrawan. Super busy siya. Pinipili man kapalon. Ayan guys, shoutout po sa lahat. Ayan. Andito kasi ako sa labas na medyo malakas ang signal dito sa labas kaysa sa loob. So, eto po, buhay probinsya dito. Ganito naman. Kuya, hi daw yung nasa likod ko. Hello! Si Kylie Adventure. Hi po. Sana nasa likod. Ayan. Ayan guys, mega love shoutout po sa 4 million of the house. Ayan po, makipagdikitan lang po tayo dyan. Wala po, umigit po. Baka may masig. Ang ganda, hindi ko dyan pati doon. Di, ano pa rin dyan ako mo? Ano ba yun? Ano pa rin dyan? Ang talari man. Sila. Hindi ka na pa niya. Ano pa rin manahal mo? Ayan, thank you so much guys. Ayan po, medyo malapit-lapit na po tayo. Malapit-lapit na po tayong mag-end guys. Malapit na po tayong mag-end. Ayan po, ayan, makipagdikitan na po tayo guys. Makipagdikitan na po tayo. Mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin. Thank you so much. Guys, abangan nyo po ang natin. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Pa-thumbs up dan naman po tayo guys. Ayan, thank you so much. Ayan guys, bali po, may nalalapit po kaming live stream. Ayan po, nagla-live stream po kami ngayon sa sa Facebook account ko po. Ayan yung mga nais po dyan makipag friend request po sa akin. Okay, na lang po tayo guys. Maraming salamat po. Ayan, 4 minutes na lang tayo guys. 4 minutes na lang po tayo. Tapusin na po natin to guys. Ayan, maraming salamat po. Ayan guys, mega love shoutout po. Maraming salamat po.
Ayan, nagbaba po si kay po, nasa likod. Ay. Sabi naman po ni Mami Jazz Montemayor, ayan, nagbaba siya ng bahay niya. Ayan, makipagdikitan ka na dyan, Mami Jazz. Dikitan mo na lang po si Kylie Adventure. Ayan po, si Kylie Adventure po ay makipagdikitan ka na po dyan. Thank you so much po. Mega love shout out po sa 5 million of the house. Thank you so much. Ayan. Kylie Adventure, on the way ako sa'yo. Ayan, on the way daw po siya kay Kylie. Ayan, thank you so much. Magdikita na kayo dyan, guys. Mag-iwan kayo ng bakas para makapagbalikan sila, guys. Thank you so much po. Maraming salamat po. Ayan, mega love shout out. Siya pa Sino babae? Sino babae? Andun pa rin. Ano pa rin? Na ano pa rin siya? Bam! Ano eh? Ayan guys, ayan po, ayan. 1 minute na lang po tayo guys, 1 minute na lang po. Huwag nyo kung sinisisi dyan. Sinabi ko na yan sa inyo. Ayan guys, si Bon Ancela, ayan. Thank you so much po. Ayan, may moderator na po kayo. Ayan, nilagyan ko na po kayo ng jacket. Nilagyan na po kayo ng jacket, Mr. Alcera. Ayan po, thank you so much po. Ayan, thank you so much, Dan Tamsak Host. Maraming salamat po. Ayan, baka mayroon pang papasok. Ayan, thank you po. Ayan, kung madami pang papasok guys, hindi ko pa siya tatapusin. Pero kung kukunti lang din, tapusin ko na po siya kasi parang kukunti kasi. Mega love shout out Bon Alcera. Ayan guys, sabi po ni Mami Jazz. Ayan po si Bon Alcera po. Si Sir Bon Alcera po, siya po yung namin, pinaka leader namin sa GC namin. Ayan guys. Ayan, super legit po naman lagi. Ayan, mega love shout out po sa 5 million of the house. Thank you so much. Match. Mega love shoutout po sa 5 million of the house. Ayan guys, kapit tayo. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Uy, Ang ba dito? ayan, mega love shoutout po sa 7 million of the house. Ayan, baka naman po patamsak ako. Thank you so much. Ayan, let's support each other guys. Ayan po, tama po ang sinabi ni Mami Jazz. Ayan po, maraming salamat po. Ayan guys, stay connected lang po tayo. Ayan, andyan na po si Lokong Duling. Ayan, pakidikita na lang po si Lokong Duling. Patamsak na naman po ako guys. Patamsak naman ako, Lokong Duling. Patamsak naman po. Maraming salamat po. Hindi ako nagkakape ng di ba? Sa'yo, nilalagyan mo pa ng asukal. Hindi yung kape. Parang tubig. Ayan, support guys. Thank you po kay Lokong Duling. Ayan, patamsak na naman po. Uy, may nag-positive na naman. Ang una ay isang 22 years old na babae mula sa Barangay Cadre. Ay, kapatid na pasyente. Nalulungkot ng pamalambayambang. Muli nag-positive sa COVID. Silang dalawa ay close part ng bayambanggenyo. Tinanong na positibo. Okay.
Ano ba nangyari? Ayun mga Bagong intro guys, salamat. Ayan, thank you guys. Dikitan nyo po si Sir Bon Alcera guys. Dikitan nyo po siya guys. Super legit po niya ni Sir Bon Alcero. Ayan guys, sa mga gusto pong ano dyan, ayan po, malapit na po. Ayan, pasyal kayo sa LS ko mamaya 8 p.m. Pinas pa-entry para sa aking Grand LS sa September 17, 8 p.m. Pinas, time win, 100 watch hour and 1K Gcash. Ayan, thank you guys. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan online. Thank you so much po. Maraming salamat. Ayan, magdikita na kayo dyan guys. Stay connected lang po tayo dahil hindi po tatapusin ni host hanggat may tao pa po. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin online. Ayan, thank you so much po. Ayan, mega love shoutout po sa 4 million of the house. Ayan guys, abangan nyo po ang aking BL series guys. Ayan, may live stream po tayo ng BL series ko guys. So, abangan nyo na po siya. Ayan, andyan po si Ate Leia. Bakit hindi kita nalag... Ayan, mayroon ka ng jacket, Ate Leia. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Ate Leia, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Ate Leia, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo, Ate Leia. Makipagdikitan ka na po dyan. Patamsak naman po si host. Patamsak naman po si host, guys. Maraming salamat po. Mega love shoutout sa 5 million of the house. Ayan, hello guys. Salamat sa pagpunta. Ayan, salamat po. Sinabi po ni Sir Bon. Ayan po si Sir Bon. Ayan po. Napaka-legit niyan guys. Nagbibigay po yan ng napakaraming bananas. Ayan, super legit po niyan ni Sir Bon. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin. Kunin nyo nga yung aso tali, baka tutlagan. Hello, Leia. Salamat sa pagpunta. Ayan, thank you so much, guys. Ayan po, maraming salamat. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga nariyan. Thank you so much. Basta balda kita gari aga. Ikira sama kanya. Ayan. Aler ko yung inalam. Uy, malaglag. Diyos ko po. Ayan guys, magpapaalam na po ako guys. Thank you so much po sa inyong pag-attend sa aking LS. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Ayan, thank you so much. Maraming salamat guys sa inyong pagpunta at pagdikit. Salamat po. Uy, mapipindot.